evening mga ka-Teki DIY. Welcome ulit sa ating YouTube channel, Raf Teki DIY. Ngayong gabi, mag-harvest tayo ng ating mga lettuce. So ipapakita ko sa inyo ngayong gabi kung paano ba tayo mag-harvest. Ang ginagawa natin, kuha tayo ng lettuce, lilinisin, tanggalin yung mga may naninilaw na mga dahon, tapos titimbangin, and then hugasan sa malamig na tubig. And then, lalagyan natin sa plastic. And then, lalagyan ko siya ng kaunting tubig doon sa kanyang puno. Pero pagka mapait yung inyong mga lettuce, lalo sa mga nasa mainit na lugar, mas maganda na ibabad nyo siya sa malamig na tubig, magdamag, para matanggal yung kanyang pait. And then, magiging crunchy din yung inyong mga lettuce. Hindi tulad dito kasi sa amin sa Baguio, malutong na siya. Kaya hindi na kailangang ibabad. Pero pagka yung mga lettuce ko, nagiging mature, medyo mapait, talagang binababad ko siya sa malamig na tubig. Pero pag itong tanim natin ngayon, hindi siya ganun ka-mature kasi nga maulap for the past week. Kaya hindi siya papait. Kaya itong lettuce natin na green towers ay mga malulutong na yung mga tangkay at saka yung mga dahon. Kaya hindi na natin kailangang ibabad. Hugasan lang siya, and then lagay sa plastic, and then lalagyan siya ng tubig sa kanyang puno. And then i-deliver natin siya kinabukasan. So, samahan niyo ako na mag-harvest sa ating mga lettuce. Ito yung mga tinatanggal natin. So, titignan nyo yung ating green towers. So, umaba na siya kasi nga maulap for the past few days. Kaya ganito siya kahaba. Hindi naman siya naging leggy. Ganito yung magandang quality. Makapal yung kanyang stem. Tapos malutong yung mga dahon. So, 300 grams. Tingnan natin dito. So, average 100 grams isang puno.
tignan nyo yung kanyang ugat. Makapal. Putin lang natin ito. Yan. Hanggang. O yan, 1 kilo. Dahan-dahan lang tayo para hindi masira yung kanyang dahon. At least malinis natin siyang ma-deliver. Bali yung 1 kilo, 2 plastic siya. 2 plastic bag. Para hindi rin masira yung lettuce. So ganyan, nilagyan na natin siya ng tubig.
kailangan sisipsipin siya pag damag. Magiging malutong yung ating lettuce. Bali, 9 na puno yung 1 kilo. 5 doon, tapos 4 dito. So, ganyan tayo mag-harvest ng ating produce para malutong siya at saka hindi siya mapait pagka kinain ng customer. So, ganun tayo mag-harvest ng ating mga lettuce. Salamat sa inyong panonood. Please continue to like and subscribe to our YouTube channel, Raf Techie DIY. Maraming po salamat and God bless.